Welcome back to my channel. So for today's vlog, gagawa tayo ng balloon pillars. So, syempre, ang kakailanganin natin ngayong araw ay of course, balloons. Meron tayong green dito. Safari theme kasi yung gagawin natin. So, meron tayong green. Meron mga prints na balloons, animal prints. Meron tayong yellow, brown, orange. At syempre, kailangan din natin ng electric pump para at least mabilis tayo. Tapos, as stopper naman sa ating pillars, meron tayong mylar balloons or foil balloons. Tapos, syempre, para pare-pareho yung sizes ng ating balloons, kakailanganin din natin ng balloon sizer. Ito, sira-sira na kasi DIY balloon sizer lang ito. And of course, para sa paglalagay naman natin ng balloon pillars, gagamit tayo ng balloon stand or balloon pillar stand. So, tara, samahan niyo ako. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
So, lalagyan naman natin ng hangin itong mylar or foil balloon. Gagamit tayo ng hand pump. So, sa lalagay ng hangin, tignan nyo mabuti. Meron siyang nakausli dito. Diyan nyo ipapasok yung hand pump. Tapos, lagyan natin ng hangin. Pagkatapos, alisin nyo lang yung hand pump. Tapos maglalak na yan. Auto lock. Tada! Na, Masayahin hindi zip lock. nalalabas yung hangin. So, ito lalagay natin as stopper dun sa ating pillar. So, i-assemble na natin yung isa dahil yung isa in-assemble ko na kanina habang naghahangin kami ng mga balloons. So, tara, samahan nyo ko kung paano gawin itong pillar na ito with of course the topper na nilagyan natin ng hangin kanina. So, umpisan natin, gagayahin lang natin to. Mag-start tayo sa green, followed by orange. Ay, kapagkita ko pala sa inyo. So, ito, ipapasok nyo lang dito, tapos ikot, tapos using this stand, ipapasok nyo dito, tapos ikot ulit, tapos ganito. You know, pareho na siya. Tapos, sunod, orange. Ganun ulit. Ito, pasok na ganito. Tapos, ikot para hindi matanggal. Pasok ulit dito. Ikot. Tapos, i-push. Yun. Sunod, yellow. Pareho lang. Ulitin lang. Pasok. Tapos, push. Bakit natin pinupush? Para at least hindi siya maluwang-luwang dito. Tingnan nyo. Tapos, susunod ang green. Ay, hindi pa pala brown. White pa pala. kapag ito, nagkamali tayo, pwede nyo siyang alisin. Dali lang. White muna pala tayo. Ito, nilagyan ko siya kasi may dumikit na balloons eh. Para at least hindi dumikit sa balloons na ilalagay natin. Lagay lang natin to. Ikot. Tapos push. Tapos balik tayo kay brown. Bababa ko na para pumantay na siya dito. So, meron na tayong dalawang pillar. Sunod natin ilagay itong topper. Pero bago natin may ilagay ito, syempre hindi naman natin may tatali ito dito. So, gagawin natin, kukuha tayo ng long balloons para ilalagay dito sa parang tail niya dito. Kumuha ko ng kasing kulay ng gagamitin natin mga colors dito para at least pareho pa rin. So, etong tali, talagay natin dito. Ikot lang. Ikot. Tapos, tali. Isa pa. So, ito yung long balloon. Lagay lang natin dito. Tapos, iikot lang. Tapos, tali. Ngayon, lagay na natin itong topper natin sa ating pillars. Akit ako dahil
Mahirap matangkad. Mahirap ang matangkad. Kaya tinatali ko lang yung long balloons na nilagay natin. Tadaan! How about the other one? Bog. Ito naman, ang masayahing zebra, ilalagay natin dito. So, ilalagay lang natin dito, in between the balloons. Pasok. Ay, sorry. Pasok. Tapos, kunin dito, mag-meet dito sa ilalim. Nakukuha mo, de? Tapos, itali lang natin using the long balloons. At, yun na. So, we have 2 Heroes. Hindi kong balon sa pako. 2 carols. 2 balloon pillars. So, picturean natin. Ito na ang ating 6 feet na balloon pillars with stand. Gumamit tayo ng stand. Pero next time siguro ipapakita ko sa inyo yung balloon pillars na hindi naman ginagamitan ng stand. So watch out for that video. So thank you for watching, everyone. If you like this video, please do the thumbs up. And of course, do not forget to turn on the notification bell. Turn on pa kaagad. Do not forget to subscribe and turn on the notification bell so that you will be updated if I have a new video. So that's all for today. I'll see you again next time. Bye!